Alfred Vargas versus Rob C. Bullying and cyber libel issue. Ngayon, Dad, this has been an interesting thing sa news kasi medyo matagal na sa news cycle to. Kasi Alfred Vargas, isang counselor sa QC, and his wife are accusing daw the son of or the child of Rob C na binubully daw ang anak nila. Supposedly, extreme na daw ang bullying issue na to, kaya nagagalit na daw ang asawa ni Counselor Alfred Vargas. Ang kanyang accusation, supposedly, is yung anak daw ni Rob C, tinutulak ang anak nila Alfred Vargas at sa pool daw, parang pinupull down niya sa pool repeatedly. Ngayon, kinall out daw to ng nanay at saka ng tatay ng anak nila na sinasabi nila, ba't nyo ginagawa yan sa anak namin? They're calling out dun sa school. Wala daw ginagawa yung school. Dahil sa repeated times na violations daw supposedly ng anak ni Rob C, they decided to post it na rin on Facebook and file a case under RA 7610 or yung Child Protection Act. So, naging medyo extreme daw yung bullying na to. Of course, sa kampo naman ni Rob C, siya isang celebrity, ang sinasabi naman niya na hindi daw totoo at all yung mga allegations ito. In fact, sinasabi pa nga, baliktad yung nangyayari. Yung anak ko daw or anak daw niya ang nabubully. So, ngayon, nagagalit siya at pinopost pa nga niya sa Facebook na sinisiraan siya nila Alfred Vargas at ang asawa ni Alfred Vargas na reputational damage to, mga false accusation daw to. Ngayon, mas nagalit pa nga ang asawa ni Alfred Vargas kasi nag-file na sila ng cyber libel kasi sabi niya, kayo naman naninira sa amin by saying na kami naninira sa inyo. Dad, what do you think is the truth here? Kasi all of these things are accusations, all of these things are hearsay. Now, bullying is very serious. Yung name calling pa lang can already cause psychological damage to children. But something like this na medyo grave yung accusations na tinutulak sa pool at saka pinupull down sa pool, this could lead to something of a serious accident. Now, this issue has actually gone beyond the school. It's become a news story already na mayroon ngang dalawang kaso under the Child Protection Act and now cyber libel. Well, should bullying get this far or should someone else intervene so that it never happened at all? First of all, kasi meron tayong Republic Act, no, 10627, no, anti-bullying of 2013. No? So yun ang issue kasi dito. No? Kung may bullying man, dapat ang gawin kasi ng mga magulang, i-report agad sa eskwelahan. Kasi mandated ang mga school na siguraduhin na ma-resolve ito. No? Kasi kung hindi, pati sila madadamay. Yung mga eskwelahan madadamay. No? Lalo kung mga bata na nag-aaral. No? So, pangalawa, siyempre, dahil mga minor de edad sila, hindi naman sila pwedeng kasuhan ng criminal case. No? So, normally, may intervention lang at pinapangalagaan at may rehabilitation process yan. No? So, ang punto kasi dito, dapat kasi pag merong ganitong bullying, gumawa ng official letter, hindi lang salita. No? Magreklamo yung nanay o mga magulang ng bata, ireklamo nila sa principal ng eskwelahan para na sa ganun magkaroon ng intervention. No? Pangalawa, sa mga magulang naman, kung nakita nyo naman na yung anak ninyo may kasalanan, wag na nyo yung konsintihin. Kasi pag kinonsinti nyo yan, may kasabihan nga, di ba? Na pag hindi mo nadidisiplina ang iyong anak sa inyong tahanan, paglaki niyan, ang didisiplina sa kanya, lipunan. So mas masakit yung disiplina ng lipunan kasi pwede siya makulong, pwede siya mapatay, pwede siya masaktan. No? So yun kaya dapat bilang mga magulang alam natin na meron tayong pananagutan na tiyakin na mapangaralan ng ating mga anak. Dapat inoobserbahan din natin kaya sinasabing natin dapat may oras ang mga magulang para sa kanilang mga anak para sa gano'n makita nila yung katotohanan na kung ano man yung negatibo o positibo na mga nangyayari sa kanilang anak at magabayan nila at matulungan nila na makaahon. Kasi kung poprotektahan mo kahit na alam mo ng maling ginagawa, eventually masasaktan yung anak mo sooner or later. Kasi nga, sa katulad sinabi natin, kung hindi sa tahanan, lipunan na magpaparusa sa kanya at mas masakit yung parusang yun. Kasi yung parusang yun, walang limit yun. Pwede siyang masaksak, mapatay, mabarel, o sagasaan, o makulong. Diba? So, mas masakit yun. Kaya nga, pag pinabayaan natin ang ating mga anak na hindi na disiplina ng maayos, talagang mapapariwara ang kanilang patutunguhan. Kung titingnan kasi natin, sa Biblia rin nga yan, di ba? Sinasabi nga spare a rod, sinasabi nga nila, and you destroy the child's future. Pag hindi mo pinalo ang iyong anak, pag may pagkakamali, sinisira mo na yung kanyang kinabukasan. Ngayon naman, napansin ko sa mga bullies sa mga eskwelahan at hindi na sa eskwelahan, sa totoong buhay, usually hindi naman parate, pero napapansin ko na usually itong mga batang to either ina-abuse sila sa bahay nila verbally or sometimes physically. Kasi nalaman ko to kasi nung dati, nung nag-aaral pa tayo, minsan nakausap ko yung isang medyo maangas dun sa mga school namin, no? Kaya tanong ko siya, na heart to heart ko siya, pare, bakit ka ba ganyan? Bang pinagdadaanan mo? Sinabi niya, yung billiard stick daw sa bahay nila, yun daw yung ginagamit ng tatay niya para bugbugin daw siya
siya araw-araw. Kaya pagdating sa school, parati siyang naglalabas ng parang gusto din niya na makaisa or parang ma-dominate yung iba kasi parati daw siyang dinodominate sa bahay. Yun yung isa. Meron naman ako nakausap na isa, palamura parati siya. Ay, ba't ka parati palamura? Ano bang saan mo napulot yung pagsasalita mo? Yun pala, yung mga magulang niya, tuwing nagkakamali siya, talagang tinatadtad siya ng mura. So, more often than not, medyo mayroong root cause na galing sa nakikita nila sa bahay. Yun yung naobserbahan ko. Of course, there are other causes of bullying. Sabihin ng mga magulang na wala namang kabing ginawang masama. Of course, syempre may mga iba't ibang mga causes. Pero yun yung mga naobserbahan kong causes. Pero sa akin, syempre, bullying should be addressed at home, most especially, no? Pero syempre, sa mga nabubully naman ng mga bata, syempre, dapat the parents should also teach them how to fight back, hindi ba, Dad? Correct, no? Kasi kahit naman ako nung kabataan namin, no, meron din ako mga ganyan mga enkwentro na binubuli ka, no? Pero kaya lang kasi palaban ako, no, during that time. So talagang may nakikipagsuntukan ako, kaya minsan uuwi ako may black eye, minsan uuwi ako may sugat. Pero kasi dahil sa lumalaban ka, eventually mga bully natakot din, no? So hindi na nila ako binubuli after that, no? Pero yung nga katulad sinabi mo, may root cause kasi. Tama yung sinabi mo na kadalasan sa mga bata na nambubuli na nakausap ko rin, nakilala ko rin eventually kasi ginalang din nila ako nung nilalabanan ko sila, talagang may problema rin sa tahanan, no? Minsan sa bahay nila, may yung mga magulang nila, hindi sila inaalagaan, binibigyan ng tamang oras, o pangalawa, minsan sinasaktan sila ng walang paliwanag kasi dapat wag niyong sasaktan yung bata ng walang paliwanag. Saka dapat yung pananakit, dapat yung tama lamang. No? Although may mga batas tayo na bawal manakit ng bata, take note of this, mga parents. No? Pero siyempre, minsan hindi mo naman kinakailangan saktan ng maano. Ipapaluin mo lang para sabihin mo bakit kita pinalo. Hindi yung palong masakit na yung masasaktan yung bata. Yung palo lamang na mararamdaman niya yung galit ng emosyon mo pero hindi siya masasaktan. Parang iparamdam sa kanya na meron siyang ginawang mali at dapat alam niya na naiinis ka at nagagalit ka sa mga ganong klaseng pagkakamali. Pero pag sinaktan mo ng gusto, siyempre yung bata talagang ilalabas yung mirror image na sinasabi mo, no? Kasi kung ano yung nakikita niya sa tahanan niya, nararamdaman niya, ilalabas niya sa kapwa niya. Kung siya ay naapi, mga api siya ng kapwa. Kung siya ay naloko, manloloko siya ng kapwa. Yan yung mga sinasabi natin behavioral pattern ng mga tao. Kaya kinakailangan bilang magulang, pangalagaan natin yung ating pananagutan sa ating mga mahal sa buhay, mga ating inaanak at mga kabataan dahil sila ang magiging salaming ng inyong pagkatao, sila yung magiging salaming ng lipunan sa hinaharap. So, kung hindi natin aalagaan yung ating mga pananagutan at responsibilidad, eventually babalik lahat sa atin yan. Pati tayo madadamay sa ating mga pagkukulang at sa mga pagkakamali. Ngayon, Dad, sinasabi mo nga, meron na tayong batas for anti-bullying. And sabi mo nga, Morgan, na most of the time, yung mga bullies, yung pinanggalingan ng kanilang sama ng loob, galing nga sa kanilang tahanan. Is it time na kailangan natin i-update ang mga batas natin na kung proven talaga na bully ang isang bata sa school, meron ng ebidensya na masama ang ginagawa niya sa mga kapwa niya, mga estudyante, kapwa niyang kabataan, na aside from the punishment for the child, dapat liable rin for punishment ang mga magulang. So, para hindi rin sila makaskirt away o makatakbo sa responsibilidad. Kasi syempre, mga magulang, sasabihin nila, wala naman akong kasalanan dyan kung naging bully ang anak ko, kung bastos yung anak ko, kung masama siya sa mga kapwa niya, ako lang, parent lang ako, nasa bahay lang ako. Dapat ba na liable na rin sila at may punishment na rin sila kung meron silang jail time or fine or some kind of parang DSWD requirement to attend mga classes on how to be a better parent? Do you think it's time we have to hold parents accountable for their bad children? Tama, dapat, no? Kasi bilang magulang, lalo na pag minor de edad yung mga anak nyo, kayo yung merong cargo de responsibilidad sa kanila, kayo may pananagutan sa kanila. Kasi nga nasa sa inyo pa rin yan kung paano nyo sila palalakihin at paano nyo sila bibigyan ng tamang kaukulang atensyon at pagmamahal para maintindihan nila kung ano yung tama at mali. Kayo ang gabay, kayo yung ilaw, kayo yung tungkod ng tahanan. So kinakailangan haligi ng lipunan. No? So kinakailangan ipakita nyo sa mga anak ninyo kung ano yung tama at mali. Kung hindi, may pananagutan kayo. Kaya tama sinasabi mo, in fact, meron ng mga nagsusulong ng batas na ganyan na dapat pati mga magulang merong parusa para magkaroon sila ng pananagutan sa kanilang mga anak at sa kanilang mga sa ating mga kabataan. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Parties, naniniwala kami sa edukasyon. And education starts from home, hindi lang sa school. Education is holistic. Dapat may parental education, dapat may child education, and definitely naniniwala kami na bullies
dapat labanan yan. Kung kayo ay nabubuli, tama yan. Labanan nyo, huwag kayong matakot. Kaya dito sa mga nagkakasuhang mga artistang to, kung sino yung tama, hustisya will prevail. Kasi dapat hindi kayo matatakot porket may kasuhan. Kung may paninindigan kayo at naniniwala kayo na sa tama, lumaban kayo para yung mga bully na yan ay matauhan din. Kasi yung mga bully, naniniwala lang sila mang-api nang hindi rin kaya lumaban. Kaya education starts from home until the school, until parental education. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, kung gusto natin mabawasan ang bullying dito sa Pilipinas, kailangan natin ng better educational systems. If we have better teachers and better parents and better quality students, we can prevent mga bullying incidents. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon para sa Pilipinas para gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, kung kayo isang magulang o magiging magulang, huwag niyo sanang kalilimutan na meron kayong pananagutan sa inyong mga iaanak o sa inyong mga magiging anak dahil sila ang magiging salamin ninyo sa lipunan. Huwag niyo pong kalilimutan na sa bawat karapatan merong pananagutan at ang inyong pagkatao ay mas mahuhusgahan sa pamamagitan ng kung ano ang magiging ugali at ipapakita ng inyong mga anak. Kaya dapat ninyong bigyan ng oras, atensyon, pagmamahal, pagmamalasakit para pag naramdaman nila ito, hindi sila gagawa ng mga makakasakit sa inyo sa inyong hinaharap. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.